Yun, nandito tayo sa Twin Oaks. Dito sa Burnaby. Along Burnaby. Mga that's good. Ayan. Dito tayo mag-cherry picking ngayon. Literal na cherry picking. Meron na akong buckets. Ayan. Tapos pupunta na tayo dun sa farm. Ang ganda ng mga farm dito. Di ba? Mga bahay, mansion. Lalaki. Tapos may mga ganyan, mga traktor. May mga barn, di ba? Tapos mga punong lalaki. Doon tayo. Doon pa tayo. So, nagbayad tayo ng $3 na entrance fee. May pitasin ka o wala, kailangan magbayad ka ng $3. Iyan, no? Ito yung mga gamit nila pag pupunta, sila, magagawa sila sa farm nila. Diba? Yan, mga cherry lahat yan. Yan, no? Iba-ibang iba-ibang variety. So sabi niya, tikman daw namin kung magustuhan namin. Tsaka kami, pipitas. Yan. Ito naman sa kabila, mga grapes to. Ayan, may bunga na rin yung grapes. So, kaso, tagal pa mag-anin ito. Oops, hindi tayo dyan. Hindi tayo sa cherry. So ito yung unang puno, ang dami niyang bunga. Kaso hindi matamis dito. Lipat tayo doon sa matamis. May mga cherry. Ayan, oh. Ayan ang cherry. Ang kintab, no? Legit. Katulad nito, ang daming bunga, oh. Ibang variety naman to, pulang-pula, pero grabe, hitik na hitik. Oh, pitas tayo at tikman natin. Tikman natin. Oh, hindi siya matamis. Itong iba, ito yung mga peach tsaka mga apricot. So pag nagpa-picking sila dito rin. Mga cherry lahat. Ibang variety. Ito yung malalaking puno yan. Tulad nito, ang daming bunga. Oh. Ay, grabe. Oh. Grabe, ang ganda. Malalaki rito. Maganda kasi pag makuha natin yung sanga niya. Yung ganyan, di ba? Tamis. Tamis. Yan. Oh. Tumaan. Pinasa mo na po ito. Itong mga iba naman. Ikutin ko nga muna kung saan ang pinakamatatamis na bunga. Depende kasi sa puno yung tamis niya eh. Tikman ko muna kung matamis. Papasyalan mo siya lahat ng puno, tapos tikman mo yung bunga. Pag matamis, tsaka mo yung pipitasan. Siguro kalahating kilo na ako nang nakakain. Mag-entrance ka lang pala. Tapos kain ka lang, huwag ka nang maglagay sa bucket.
Tsaka hindi naman talaga matatamis tong mga variety na to. Dahil ang matamis na cherry yung kulay yellow. Ito medyo ano siya, alam mo yun, medyo naglalaban yung tamis tsaka asim. Pero hindi naman maasim na maasim. Nangingibabaw pa rin yung tamis niya. Ito iba naman to. Tignan ko nga to. At least nakapitas na. Kasi marami pa yan mga etong July. Puntahan natin yung pinipitasan namin lagi dati. Meron sila dun mga yellow na variety. Tulad nito, ibang variety naman to. Red pero maliliit. Ang daming bunga. Parang ayokong pitasin. Panoorin mo lang siya. Tsaka hindi masyadong matamis. Siguro dahil maulan-ulan kaya hindi matamis. Ibang variety kasi ito, hindi siya yung crunchy na cherry. Ano nyo to, kulay pula. Yung isang puno kulay yung parang paitim na. Kulay duhat. Ito naman red. Magpitas na tayo mga kadatskud kasi kaya naman yung pinitas ko. Wala pa yatang kalahating kilo. Dito na tayo. Dito na lang tayo sa mababa. Huwag na tayong maghagda-hagdan. Oops, malalaki to. Ito ang pitasin ko. Malalaki. Ayan o. Mas malalaki. Tsaka sabi nila pag yung nasisikatan daw ng araw, mas matamis dahil yung nutrients daw ng puno dun magko-concentrate. Oh. Subukan nga natin. Subukan natin. Ito naarawan pala ha. Tikman ko. Tikman ko kung naarawan matamis. Mukhang totoo Mas matamis nga yung naarawan. Dito lang pitasin natin. Kasi yung pipitasin natin, lalagay sa bucket. Babayaran natin yan. Titimbangin nila yan. Lagay mo dyan sa bucket. Yan. Oh. Sa dami na nagpipitas mga kadatskud, para akong nasa Netflix. Doon may mga Korean novela. Ito na sa tabi ko, Bollywood. Kanina yung mga Nollywood movie na. Oh. Dito tayo pitas. Matamis to itong huling pinipitasan ko, matamis na. Lato-lato, mga kadatskud Lato-lato dito sa Kelowna. Teka lang, kaya yan. Hanggang ganyan lang pala siya. Matibay din siya
Okay na. Alis na tayo kasi siguro nakaaubos na ako ng 2 kilo na kinain. Ito yung mga Koreans. Ayan o, ito naman yung ano natin, babayaran natin dun. Kunti lang kasi hindi naman natin mauubos to. Dami pa oh. Dami pa nilang ano, ipapapitas. Pwede pa magpitas. Siguro mga ano pa ito na papapitas, 2 araw pa siguro. Kasi daming nagpipitas eh. Ito namang iba, mga pear. Papapitas din yan pero matagal pa. Itong mga peach kasi, tsaka mga pear, mga ano pa to, mga August pa ito. August, September. Ang ganda ng vegetable garden nila. Ito mga dill. Ito mga, alam ko mga ano to, peas ba to? Mga upo muna tayo pa yun. Meron silang mga trailer. Ayan yung mga pang camping pag camping sila. Ganda pala rito sa lugar nila kasi may pick abukan ng lake. Ayun yun, yung lake na yun. Saka ang ganda oh, ganda ng view. Pag dito ka nakatira, sarap ng buhay mo. Ang laki na ng ano na to, ng apricot na to. Wala na apricot yan. Pwede palang lumaki ng ganyan kalalaki yung mga apricot pag hinayaan mo lang. Sarap yun, sarap may taas mo yung paa ko. Magalit sila, hindi taas mo lang. Iunat mo lang. Smile lang, hindi na naka-smile yung sapatos natin. Ang sarap sarap magpahinga, sarap matulog dito So, nabayaran na natin. Ito, siguro mga tingin ko mga may gitsang kilo, $23 mga ka-that's good $23 pero sold to dahil masarap. Ikaw pumitas pero bawi sila no kasi ikaw nagpitas eh, di ba? Pangbaga hindi na sila nagpasahod ng mamimitas. Puro mga taga Alberta oh. Ayan, 3 sasakyan, Alberta. Yung mga to, mga Alberta rin. Ayun, mga sasakyan doon, Alberta. Yung mga taga Alberta nandito sa Kelowna, mamasyal din sila. Ayan oh, mga Alberta. Kami naman, taga dyan lang sa taas ng bahay nila eh. Yan, pauwi na tayo. Hindi pa tayo uwi. Manananghalian tayo. So, mananghalian natin ngayon ay Vietnamese. Yan, Vietnam tayo. Pupunta tayo doon sa Bamboo Chopsticks. Sarap ng pagkain doon. Yan, palis na tayo ngayon dito sa Twin Oaks. Yan. Ito ang pangalan. Yan. Organic cherries here, Twin Oaks. Ayan, mga cherries din yan. Kaso ibang farm naman.